Hello mga ka-riders, it's me Renzo Classic again, and today's vlog just a quick review of my Kawasaki Roadster NS200 F5 with ABS. Papaliwanag ko lang po sa inyo yung mga changes, yung mga nabago ko sa mga previous vlog ko na issue niya, like for example yung windshield na maingay, nagawan ko na po ito ng paraan, and also yung para sa ating ka-rider na si Jan na kung meron bang leaks dito sa may gear shift niya sa cambio, wala naman. So far walang langis, malinis lahat, ilalim yan. So wala pa naman akong issue na encounter na ganun. So far so good pa lahat. So open natin yung start natin. Let's check kung may vibrations pa or ingay sa kanyang panel or sa kanyang windshield na ito. Right. Ayan. So wala na mga ka-riders, hindi na siya maingay. So wala na nakakairitang ingay na yan. Nagawan ko ng paraan, nilagyan ko ng something na parang styro na pinagamit na pangarang sa mga aircon para iwas yung mga butas, yung mga maliliit na yun, yung pangharang na yun na styro. Inipit ko siya dito, kaya niya mag-absorb ng heat, kaya wala tayong magiging issue dun. So yun ang ginawa ko, inipit ko rito, yun, okay na. Sarap ng pakinggan. And yun, so medyo okay na. And yung kanyang coolant para sa ating ka-rider dyan na pinaliwanag ko kanina, wala pa naman ako nag-issue. Normal lang naman to kasi last time nakuha ko to, hindi naman talaga maximum, hanggang dito lang yata siya, halos level lang. So yun mga ka-riders, no? Just a quick review lang sa mga issues na na-encounter ko ng previous vlog. Ngayon na-solve na, naging okay na lahat. So hanggang dito na lang ulit mga ka-riders. Sana nagustuhan nyo yung quick review ko sa Roadster NS200 ko. And just comment down below kung ano pa naging issue nyo, pwede nyo i-share sa akin at pwede nating masolusyonan, o pwede nyo rin ako matulungan. So sa lahat ng mga bago pang nanonood, kung nagustuhan nyo yung video na to, just like, share, and subscribe on my YouTube channel. And hit nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod ko pa na video. So ride safe mga ka-riders, God bless, and see you in my next vlog.